akin ng ganyan dito, mabubulok na lang siguro yan, hindi magagamit. Kasi dapat pang ano ko lang yun eh. Pag nagla-live ako sa TikTok. Kaso hindi ko na kayang mag-live pa dito, mag-live pa doon. Wala na, hindi na kaya ng powers ko. Kamusta ang school mo, baby girl? Supporters talaga to sa akin si baby girl. Pag namuni ako dito, baby girl, may ano ako sa'yo. May surprise ako sa'yo. Sana, baby girl, pag mamuni ako dito, baby girl, surprise kita. You sleepless nights in your heart alone. Hanggang 4 lang ako guys, kasi ano, nagsusundo. Wala na ba itong ko? Pindot ko. Paano ako? Oo nga. Paano ka? Sasabit kita sa puno. Sabit kita sa puno, gusto mo? Cellphone ko, imbis magbawas, ay mag-charge, nagbawas. Para siya timang. Surprise? Anong gusto mo, sir? Anong gustong surprise mo, Abby? Anong gusto mo? You want surprise? Anong gustong surprise? Oo nga, diba? Alam niyo, suto lang. Hindi naman talaga ako madamot. Basta meron lang. Diba? Kasi pag namatay tayo, hindi natin madadala yung pera. Diba? Lamig ah. Mag-i-start na? Ano na ba? Lamig. Hi, Atseda. Thank you so much, Atseda. Atseda, you can go to MMX Vlog. Pag namatay. Talaga. Paano mo malaman kung mamatay ka? Di mo naman malalaman na mamatay ka ngayon ah. Diba? Lahat naman tayo papunta doon. Pero hindi natin alam kung kailan.